Ito na yung huli namin mga idol. Ito na. Ayan. Hello mga idol. Welcome back ulit sa aking YouTube channel. And for this video mga idol ay mangangawil ako. Ito yung mga kawil ko. Lalagay ko dito sa maliit na ilog. At saka mamimingwit din ako mamaya. Ikakabit ko lang muna itong mga kawil. At sana makahuli tayo mga idol para may pang-ulam tayo. So isi-set up ko lang yung mga kawil. Tapos doon banda mamaya mangangawil tayo doon. So, sana mga idol makahuli. Meanwhile, so yun mga idol, andito na ako sa spot kung saan tayo mamimingwit. At first time kong gawing pain itong uwang mga idol. Ito, ginawa kong pain yung ulang. At sana lang ay makakakuha ito ng isda, kasi first time ko itong gamitin. Kasi inipon ko to, tapos namatay na kasi. Kaya namingwit lang ako dito kung sakaling makakuha to ng isda. So abang-abang lang mga idol. Mga idol, huli. Unang huli. Yun, nahuli mga idol. Medyo malaki na, good size. Ayun, okay, lunok na lunok mga idol. Yun, huli mga idol, good. Kaysa na tayo sa pamimingwit. Yun mga idol, kuha pa isa. Yun, pangatlo. Yung isa natin ditong nilagay mga idol ay may huli. Ay nahatak. Nahatak. Yun. Huli mga idol. Yun. Pangapat. Yun o. Good size. Good size mga idol. Ito na yung huli namin mga idol. Ito na, ayan. Ilang piraso din. Ilan to? 4, 6, 8. Naka 8 piraso. Yun, palo. Ayan mga idol.